Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you? January 3, nandito sila. Willow. Hello. And eto si Lucy, napaka-spoiled. Sinusubuan siya ni Auntie Lian ng chicken, breast chicken. Ano yan si Kuya, si Zach, si Hunter, and Joe's family. And nandito na si Dad. Medyo may sakit yan si Dad, pero okay na siya kaya hindi niyo siya nakita ng New Year. Dinner time. And may mga kagat siya ng lamok. Oh. What do you want? Do you want me to get you something? What would you like? What would you like? Sausage. Okay. And I want sauce. And sauce. Oh, sauce. Oh, go to Tito John. Go to Uncle John. Go, Uncle John. Go, Uncle John. Sausage. Go. There's Uncle John. Go, Uncle John. This way. Willow, go to Uncle John. Oh, come away. She wants Auntie Lian. So, ngayon ko lang binuksan yung vlog natin, guys. Kasi yung ganap kanina, wala yung mga bata. Si Kuya naki-sleep over, di ba? Tapos sila Hunter, galing kila Auntie Mel. And ayan si Kylie, nag-work yan. Kararating lang din niya. So, yan. So, yan yung ganap namin ngayong January 3 na ba? Oh, are you alright? Who do you think? My best friend. Come on, eat. Ang gwapo nito, oh. Gwapo! Say hi to my vlog. Hi. Say hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Ayun na si Willow. Ayun yung lumapit kay Uncle John. Gusto niya kasama si Auntie Lian. Thank you. Gusto kayo mag-dinner. May pa-chocolate si Kylie. Want some? Yeah, Not all. I'll have a couple. Caramel, I've got huh? to find them. Oh, looks all good. I got the hot chocolate. Si Auntie Mel may dalang pavlova. See? Dessert na kami, guys. Oh, you're back. Just what I want to hear. Inaano ni dyan si Willow. Kasi ayaw lumapit sa kanya si Willow. So kung anong-ano inaalok niya, hindi talaga lumalapit din sa kanya. Ayan si Jan. Fruit salad. Kukuha pa siya ng cream. My God, hon. You don't need cream, babe. That's mango, banana. Yung mga bata, mamaya na. Yung mga adults muna. Fruit salad, Dad. It's so good. Fruit salad. Si Dad. Favorite din yan ni Dad. Kay Joe, pavlova. On top of pavlova, fruit salad and cream. Ayan yun. You might be able to put that on there. Yung boys, nakakuha na. Umalis agad. Magpa-pavlova tayo. No diet. Good afternoon, guys. Today is January 4. Dito ako sa live sale kasi may hinihintay ako, guys, na package from the Philippines and nakita ko na nandito na siya. Ito yung bago natin i-introduce sa ating mga minors. Ha? Thank you so much! No worries. Ang laman pala nito ay yung aking mga iniinom na nakakatulong sa akin. Wow, tapos mga iba pang mga skincare na sikat sa Philippines. And basta madami. Kaya kung hindi pa kayo nakafollow sa akin, sa Facebook page, sa Holy Mom Style, please follow me. And sa TikTok din, ChonaAndMyKids, kasi nagla-live din ako sa TikTok. Kasi pwede din kayo doon mag-mine. So, yeah. Ayan, guys. And meron pa akong dalawang parating na ganit. Mas malaki pa. Mas mabigat pa sa kanya. Mas mabigat pa dito. So, meron pa tayong parating na dalawa. And, yeah. So, hopefully, magustuhan din to ng ating mga nagmamine sa live selling. Mga bago siyang i-introduce natin. And meron pa ako dito yung mga Korean. Ayan. So, mayroon ulit tayong idadagdag. So, yun guys. Yun yung update ko ngayon. Today's January 4. Nasabi ko ba? And yung mga bata, lagi na silang nasa library, guys.
And si Auntie Mel nandoon. Nilulook after niya si Hunter tsaka si Ryling kasi wala silang helmet. Pero I think ida-drop off sila ni Auntie Mel sa library. Wala kasi silang helmet para mag-ride ng scooter. So ida-drop off yun ni Auntie Mel. And si Jan, si Joe, si Kobe nag-golf. Si Kuya nag-ride. Hindi siya nag-golf today. So yun yung update ko, guys. Okay, so excited na akong buksan yun. But why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Naka 18,000k likes na tayo, guys, sa TikTok likes. Hello, sige. Ang bilis. Anong ginagawa mo? Saan ka mag-message, Melanie? Sa Holy Mom Style po. Diyan po. Ay, hindi. ChonaAndMyKids pala yan. Sorry. Ayan, nakita na kita. Nag-message ka na ata. Sa ChonaAndMyKids ka nag-message. Dito po. Ayan. Sis Melanie, dito ka po mag-message sa Holy Mom Style. Ayan po, pa-screenshot. And message mo po ako dito sa Holy Mom Style and kung anong product ang gusto mo. Paano mag-order? Mag-send ka po ng message sa Holy Mom Style. Hindi pa ako nag-ship sa Philippines. But I ship all over the world po. Okay? Hindi lang po sa Philippines. Okay? Ayan, 19,000. Oh my God, magti-20,000 likes na tayo. 20,000 likes. Oh, nakakatuwa. Ito yung naririnig ko dyan sa TikTok sa Pinas. 20,000 likes. Hello naman dyan. Thank you, guys. Kahit hindi kayo bumili, masaya na ako.
가수아래 우린 Cadillac Drive Your shine Just take my hand You 어서 용기 내 기다리는데 왜 모르니 Yeah I'm ready One step 달려와줘 Like a lila 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 내려서 잠깐 걸을 거 Yeah 설레는 그말 눈부시게 빛난 모래 위 걸음 slow down 모든 게 좋아 Sunshine Just take my hand You 어서 용기 내 기다리는데 왜 모르니 Yeah I'm ready One step 달려와줘 Like a lila 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 Good morning, guys! Today is January 10. Yung last vlog ko is nung nandun sila Hunter. Nakauwi na sila, guys. Nakauwi na sila Hunter sa Adelaide. And sila Kylie nakauwi na rin dahil back to work na sila. So, yeah, ito na yung next vlog ko, guys. And dito ako sa Bay. Ayan, dito tayo. Kasi magpapalashes ako. Anak siya ng friend ni Jan. So, itatry ko siya. So, yan. Naligo na ako. And yung aking mga kinuhang labahan sa caravan, hindi ko nababa kasi nagmadali akong maliga. So, update ko kayo mamaya, guys. Basta yan yung itsura natin. Basang-basa pang buhok ko. And nagpipil din ako kasi gumamit ako yung Peel and Glow ng Lux Skin. So, pang 4 days ko na. So, parang namumula-mula at yeah. Pero naglagay ako yung serum foundation din ng Lux Skin. Para naman may cover tayong konti. So, update ko kayo mamaya. Magpa-lashes muna tayo kasi 11:30 yung aking appointment, guys. Dito tayo magpapa-lashes. Masarap ditong breakfast. So, pumuna tayo dito. Alright. Please and thank you. And then you can jump up here. And Oh, love it. This is the classic one, right? yes, that's the classic. I love the classic. Yeah, I love They're it. nice. No, I don't have money, I Baba. do, but like that's how I 10. Okay. Do you have money? Yeah. Ito sa magpa-lashes, guys. Ayan na yung lashes natin. And nakita ko si Sak. Di ba dito kami sa, sa nagka-caravan life kami. Dito lagi si Sak sa shop and kasama niya yung mga friends niya. Mag-ship lang ako kasi mayroong naiwan na parcel. Kanina lang siya nagbayad. What do you want? What do you want? Do you need anything? No. I have my card. Sure. Yeah, so what do you want? Look at my lashes. Yeah, sure. How is it? What do you think? You don't know? What is it? Nice? I don't like that coins. You can have it. What do you want? Okay, bilang ko muna siya. Sila kuya at saka si Holly nasa bahay. Who? Home. Playing. What do you want? Oh, you always want that one now. I don't like it. Is it lime? Okay, what else? Are you sure you want? Are you sure you eat lunch? Oh my God, lolis. Okay, you too. Zach, kumuha ako ng medallion, yung chicken. See ya, and be careful, okay? See you. Love you. Lagi siya nagkikis, hindi siya nahihiya kahit madaming tao. Love you na. Careful, okay? Mag-ship na ako. Ha? I just have one medallion. You want a medallion? Yes, this one.
Kumain na siya ng lunch. Binigyan siya ni daddy niyang $20. Sige, love you. It's finished. Yeah. Sinuntay niya ako dito para painumin niya ako. Okay, sige na. I love you. Hindi ko pa na-ship guys kasi nakapila tayo. Bahay na ako guys. Dito na tayo sa aking live selling. Ito na pala yung, wala, konti na lang yan guys. Kung maalala nyo, nag-vlog ako na pinakita ko sa inyo yung box na dumating. Tapos in-insert ko yung laman. Ayan na lang yung natira. And naubos na yung collagen ko na galing sa Korea. And meron ulit na, kararating lang na box. Andito siya guys, ayan. Yan yung isang box katulad nung una. So excited akong buksan yan. Yung mag-aama ko nandun sila sa caravan. Kaalis-alis lang nila. Si Sak nakita nyo naman, tingnan nyo. Pumunta sila dito kumain. Kasi di man lang nila, inano ba, ay tawag nun? Nilagyan ng tape or ipit para hindi siya maghumil kung sa dito. Okay, excited akong buksan ng aking box, guys. Wait lang, anong oras na? 3:30 na. 3:30. Dito na pala kami sa shed. And si Auntie Mal nagluto ng dinner namin, lasagna. What? While it's hot? Gutom na si Johnny boy. Are you first in line, or are you Teach? You don't want that one though. Oh my god, that's good. That's so big for one. Oh, you have it then? What? Where's Dad? That then. Holly? May insert ako, may vlinag si Jan. I-insert ko yun. Kasi hindi ko sila ma-vlog kasi lagi sila doon sa sa RAM. Kauwi niya lang. You want lasagna, Holly? Yes, please. Yeah, looks nice. Looks creamy. Spaghetti as well. Thank you. Wait for Auntie Mal. Auntie Mal will give it to you. Do you want a big bit? Are you gonna finish it, Zach? Don't waste it. Go come with that too. Butter mix. Okay. Butter. Which one? Which one, Han? This one? The new one? Okay. How many, Han? Two? It's small. Yeah, okay. Wait, that video I made. $9.50 na guys. Nakaligo na yung mga bata. Ayan. Kaligo na. Alright. So, bukas na lang ulit. And baka uwi ako sa bahay, ayusin ko yung package doon. Okay, see you tomorrow. See you tomorrow. See you in the morning. And meron akong vlog bukas kasi nakapag-edit tayo. Is he good at it? Yeah. One step 달려와줘 like a Nila 나만 사랑한다고 가져왔던
drive. You're shine. Just take my hand. You 어서 용기 말 기다리는데 왜 모르니. Yeah, I'm ready. One step 달려와줘 like Nila. 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것. 내려서 잠깐 걸을 거. Yeah, 설레는 그말 눈부시게 빛난 모래 위 걸음 slow down. 모든 게 좋아. Sunshine, shine. Just take my hand. You 어서 용기 말 기다리는데 왜 모르니. Yeah, I'm ready. One step 달려와줘 like Nila. 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것. 그대와 내 사이 모여진 그림자 가까워지고 두근거림 속에 우리 시작된 firework 가와줘. 나만 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것. One step 다가와줘 like Nila. 날 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것. Sara ko na yung hindi niya makita. Ang dilim na. Dito tayo sa labas. So, ayan. Ito ang ating situation sa ngayon lang naman kasi nagsisimula pa lang yung aking bagong dinagdag na tinda sa aking live selling, guys. But once maging okay na yon, babalik na ako sa dati kong oops, mali yung dapat yung indicator. Doon kasi sa caravan, hindi ako pwede doon mag-work like yung mag-edit ako. Kasi si Jan kailangan niya matulog kasi may work din siya. So si Jan natutulog na habang ako nag-work. Then paalis siya, ako naman yung matutulog. So ngayon lang yan. Pero next week, hindi na kasi okay na. Ma-finalize ko na yung mga price ng aking mga paninda. So drive na tayo. So ako lang ang nasa kalye ngayon. Okay. And may vlog din ako. Tapos bukas pagising ko, asikasuin ko yung lulutuin ko for dinner. Kasi ako sabi ko magkakaldereta tayo. And yeah. Tapos, after nun, gawin ko na ulit yung aking naiwan na trabaho dun sa live selling. So, ganun lang yun, guys. Then, mag-edit ako para bukas meron ulit tayong vlog. Then, pag okay na, baka mag-live na ako ulit. Kasi sabi ko, hindi ako magla-live hanggat wala akong nai-edit na vlog. That's my promise to myself and to you guys. Alright, drive muna tayo. Sobrang fog. Ang fog, grabe. Nag-highway na ako kasi para makita natin yung ating dinadaanan. Si Jan, oh. Doon na si Jan. Ayun na yung car niya. Ay, hindi pa. Hindi pa yung si Jan. Baka palis pa lang si Jan.
pala si Jan kasi ayan na yung car ni Tommy. Ayan na yung car ni Tommy nakapark. And ako, dito ako magpa-park. Okay. Ayan yung car ni Auntie Mel, tsaka ni Uncle Jace. Nandito rin kasi sila. Sila Sophie lang ang wala na dito. Okay na, good night. Cause I think I do want you next to me.